What's up guys? Welcome sa aking channel, Kalinso Vlog. Today, schedule ng second dose ng vaccine ko guys. Para fully vaccinated na tayo. Para ginagawa mo? ano na tayo? Protektado na sa COVID-19. Wow! So guys, kita-kits tayo dun sa vaccination site. Pakita ko sa inyo kung paano ituturok yung karayom. Bye-bye! So guys, dito na ako sa Mega Mall. Punta na ako ng vaccination site dun sa may fifth floor. Doon na tayo pipila. Sabi ng guard, iba pala yung site ng second dose sa first dose. So hanapin nito yung IMAX daw, doon tayo pipila. So ito yung location natin guys for second dose. Ang ganda. Wow! Pasok tayo dito guys. Oh no, nakakatakot. Baka may zombie. Ay. Second dose sir. Oh no, thank you. Oh, ang ganda ng location dito guys. Doon tayo sa pinakadulo. So, wow! So ito yung site guys for second dose. Sa sinihan tayo. So ang ganda ng location dito. Okay. So napakarami pa rin guys. Yun guys, malapit na tayo. Finally, yan na po yung for injection na. So, ilang minuto na lang tayo na ang susunod. And guys, for second dose na tayo. Walang sir, ito lang sir. Vlog ko din, bago ako. Bawal po eh, pinagpapawal na po dito. Observation ko rin tayo kapag umilis tayo ha. Okay na naman. Observation ko rin mo tayo.